Good morning mga kalabs! Ngayong umaga, gagawa tayo ng healthy breakfast. So sa ating healthy breakfast recipe, ang ating kakailanganin ay meron tayong chia seeds dito. 10 tablespoon po siya at binabad natin siya sa 1 cup fresh milk. So ito na, nag-bloom na po siya. At meron tayo dito sliced ripe mango. Isang pirasong ripe mango siya at slice natin siya into cubes. And then meron din tayo dito 1/3 cup chopped walnuts, 1/3 cup chopped cashew nuts, 1/3 cup chopped almonds, 1/3 cup dried fruit mix na meron siyang coconut flakes, 1/3 cup raisins, and 1 piece chopped red apple. At meron tayong gagamitin dito na fresh milk at yung ating honey as sweetener. So, yan na mga kalabs. Atin ang umpisahan ang paghalo-halo natin ng ating halo-halo chia pudding. Na, umpisa na po natin. So, sa gitna ng ating bowl, maglalagay tayo ng chia. So, maglalagay tayo ng chia sa gitna ng ating bowl. And then, ilagay na natin itong ating ripe mango. Lagay natin ang ating chia. Gitna. Saka yung remaining mango natin. Ating raisins. Dried fruit mix. Walnuts, yung ating cashew nuts, yung ating almonds, natin sa gitna, isang pangkutsarang chia seeds na ating natira. At atin siyang lagyan ng fresh milk. Lagyan natin siya ng fresh milk. At lagyan natin siya ng honey. So maglagay tayo ng honey na isang kutsarang honey. So, ito na mga kalabs, yung ating halo-halo chia pudding. Tara na, atin na siyang kakainin. At kung gusto niyo naman po na malamig, pwede niyo po muna siya ilagay sa ref for 10 minutes bago siya kainin. At kung ayaw niyo naman po ng malamig na breakfast, pwede naman po na kainin niyo na siya agad. So, ito na mga kalabs, dahil gusto ko ng malamig, ilagay ko muna ito sa ref ng 10 minutes at atin na siyang babalikan mamaya. So, yun mga kalabs, sa ating recipe na ginawa kanina, yung mga sangkap na ginamit natin kanina, nakagawa tayo ng 2 bowl na halo-halo chia pudding. So, mga kalabs, kung halimbawa, kayo lang naman po mag-isa kakain, pwede nyo po i-reduce yung ating mga ingredients. Sa inyo naman po yung pagtansya ng mga gagamitin, kung gaano kadami at kung ilan kayong kakain. So, ito na mga kalabs, atin na siyang kakainin. Una-una, halo-haloin natin siya. Halo-haloin natin yung ating chia pudding. 1,
halo na siya. And then, atin na siyang titikman. Oh, sarap. Tikman na po natin siya mga kalabs. Sarap. Tama lang yung tamis ng honey na isang kutsara na nilagay natin. Sarap po siya mga kalabs. Refreshing at saka creamy siya, nutty. At sa mga nuts na nilagay natin, masarap siya. So yun mga kalabs. Kapag inyong nagustuhan yung video na ito, please give me a thumbs up. At kung ikaw ay bago pa sa aking channel, please subscribe po. At don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa mga yummy recipes pang aking gagawin. So, yun na po mga kalabs. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Salamat po sa panonood. Bye-bye!